Hello everyone, it's me John Silva. Baka hindi nyo pa po ako na-follow, so you can search my account. I'm John Silva sa Instagram and I am John Silva sa JP! Ayun yan. Rain bro. So guys, kinakabahan tayo ngayon. Pero yun, kayang-kaya natin to guys. Pag Hansa, Bisaya daw dyan. So din ang ano din mo kiyata rin yun. So may ano mo Bisaya ta. Ba man ta mo Bisaya diri. May kita ng Bisaya guys. May kita ng Bisaya guys. Tanan na tong nabaw as Bisaya pwede na natong ato uli. Bisaya ba? So din mo. Basig na kuryaan ta mo pina malupiton dia guys na. Yawan jud mo dia. Mora to guys. So, balik tayo sa Tagalog kasi kailangan natin ma-enhance yung pagtatagalog natin. At yun, sana mag-enjoy kayo lagi at supportahan nyo lahat ng housemates, lalo na to si Rain kasi like ni Rain, supportahan nyo po lagi si Rain at abangan nyo po yung mga next na event projects namin. So guys, thank you po sa inyo lahat. It's me, John Silva. Follow me on my Instagram, on my social media accounts. I'm John Silva sa Instagram and TikTok. Bye-bye! Rain! Paalam muna tayo sa ating viewers. Ay, putik. Mamaya ulit guys. Bye-bye! Chika pa. Bye-bye.